Magbibigay pa ako ng halimbawa kung paano makuha ang expanded form. Gamit ang amount ng entrance fee natin, kita po natin na 365 pesos. Ano nga ba yung expanded form ng 365? Sabayan niyo po ako. Simulan natin ulit sa step 1. Isulat natin yung value ng bawat digit mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. Okay? Unahin muna natin yung biggest one, 365. Hundreds to, di ba? Okay? So, unahin natin yung nasa left, papunta sa right. Ano yung value ng 3? 3, nasa hundreds place, that's 300. Easy. 6, nasa tens place, 60. And then 5, ones place, 5 lang. So, ito na yung first step. Meron pa tayong step number 2. Huwag kalimutan ang plus sign in between. So, ganun lang kabilis. Ang ating expanded form ng 365 ay 300 plus 60 plus 5. Very good. Math, galing. Okay. Para sa ating example number 2, kanina nagbayad ako ng 500 pesos at may sukli ako na 135 pesos. Gamit ang number naman na 135, ano yung expanded form nito? Simulan natin sa digit na 1. Pinakamataas na value, di ba? 1 times 100 is 100. Okay? 3 times 10 is 30. 5 times 1 is 5. Put the plus signs. Ang expanded form nito ay 100 plus 30 plus 5. Napakagaling naman ng mga classmate natin. Okay, sige. Isa pang pagsubok or isa pang halimbawa bago kayo bigyan ng pagsubok doon sa loob ng theme park. Okay? Itong suit kong sweater ay binili ko na nagkakahalagang 359 pesos. Okay? Itong sweater ko. Gamit ang given number na 359, ano ba yung expanded form nito? Simulan natin sa digit na pinakamataas yung value, that is 3. 300, yes. And then, 5 is 50. And then, 9 is 9. Ganun lang. So, ang expanded form ng presyo ng polo ko na ito, na nabili noong isang araw for my birthday, is 300 plus 50 plus 9. Galing! Ay, very good. Ano naman yung value ng 300 plus 50 plus 9? Oh, ano yung total value? It's 359 pesos. Same. Equal lang sila. Bumili ako ng mango shake sa isang shop malapit dito sa theme park at ito yung halaga ng mango shake. Mahal ng mango shake dito Grabe, naabutan ko pa yung mango shake na ano ba? 20 pesos, 15 pesos dati. Okay, napunta na tayo dito sa 120. Gamit ang given number na 120, ano ba yung expanded form nito? Okay, malilito 3 question to. Simulan natin sa pinakamataas na value, which is 1. 1 times 100 is 100. 2 times 10 is 20. Ano yung sa dulo? 0 siya, Kuya Robi. So, ano yung value niya? Easy. 0 times 1 is still 0. So, ano yung expanded form ng ating 120? It's 100 plus 20 plus 0. Math galing. Galing, no? Nakaka-proud.